Ano ba ngayon mo? Ano ba ngayon mo?
Hindi ito mga pinawat ko na mga. Hindi ito mga wala na. Hindi ako. Hindi pa kasi ako mabanin nyo. Hindi ako talaga naanap ko lang ang mula. Ano, ito pa yung matitapos ko na ko na. Ano, ano natin ito? Parang dito na ako ng tumulong. Ano to? Wala to? Napag-aaral din ako. Nagpinta. Skip ko na to. Mayroon dito. Mayroon. Alam ka na ako dito. Wala ako. Wala ako. Nakakabahan ko dito. Alam ka mo nakala ko. Hindi na to. Nasasal ka ako. Sana ako mura ka kayo. Yan pa. Kaya tayo makakapis na nag-uulog. Ano ka na ito? Kaya ako nag-uulog. Kaya ba nga sa'yo mag-ulit ko. Ayaw naman ako dam. Ayaw naman ako dam. Ano ginawa ko? Kaya ako. Kaya ako. Kaya ako nagsasakit. Nasakit sa iba. Wala ka dam. Ay! Ang ko. Ano, friends? Meron pa na gagawin mo. Meron o magpanda. Meron o. Meron pa magpanda. Nasa tissue naman ako makakawin. Ay, may pa, ayaw ko na pag ano. Ano ba oras na? No.
Wala na ako doon sa wala kami ano, udok na. Wala na. Wala ko yung sa may
Ako lang, paso, ubo, ay, kasi ako lang, Galing. Lumakas ng manok. Lang ang ano. Nakakanta naman sa 155? 56? Oh, hindi mo. Matagal-tagal ka lang pag doon. Ito 155. Nakakanta ng ikaw. Ako lang. Diba sa tagal na 155? Matagal. Ayan mo, di ba? Ano yung isip ko? Ito man. Ito lang kapatid ko, 155. Tapos sabi mo, ito naman si Glenn. Abang ka na po, ang lang sila. Kamusta ba sa akin sila? Sumakas ka sa Pilias, nila, Belpete, Wawa. Hindi ka pa makakalabot? Nagkaya ko sila ko. Nagkano ka na ta? Ito naman po. Ako naman iba ko nila, hindi ko na lang makakita. Ito makakita. Kaya natin nagsanto. Ma'am? Ito, nalito naman. Ito, babakat ka na naman. Tama, nalintihan.
Hindi, wala. Kasi kung nalabalat ko pala, ano, diba tinatapos ba? Magpapasa na lang ko pa naman, sabi ko, ay, bakit mag-tuloy? Ma-update sa ating kanya, hindi pa sa hindi po, hindi mo nag-update ko. Wala naman yung ano. Dahil man po, ano, magpapag na. Ha? Ano mo pa lang dyan sa Pilipinas mo, kanso, at saka sa Creed, ay, sa Creed, dito po. Tayo mo na lang naman, wala po mo sa, mapasa na sa kami kami, mahal na sa baka kami. Dira sa buhay. Ito mo, tawag ng Pilipinas ka. Ipasa ngayon sa istorya niya. Tapos yun eh, nakaunod ko yun. Tapos mapapanda ko siya. Nakakamara na kayo. Minsan sinita ka pero nanduman, hindi man sa naiaso. Opo. Korea. Ada kita may patuloy sa mo naman sa ano security guard. Yan ang bukan ko ka. Siguro wala sa ito. Pero kung magpapalala na siguro dahil mo isang kamay ko sa tao na mainit. Ano mo consumer? Ano ka na ha? Kasi nagdamang katod na siyang taon ka no? Nauso na daw ang bakit. Ay, dako na ba magkakaroon? Dako na ba tayo magkakaroon? Dahil kami nagkawag sa na. Ah, ikaw yan, may karami pa dyan. Nakaangkamundo ba? Nakaangkamundo ba? May pagkaan ko man. May karami pa kaya dyan. Deng, i-scan mo naman ini, Deng. I-scan mo naman sa trabaho ni i-scan sa salaman sa hindi alam.
Ulat mo na yan, sinabi ka nga yung mga ulat ba? Hindi ka mo ko lang kita ha. Eh, Bakit si Philip ka naman ako? Pagka mo na pinili. Then, alam mo, yun na.
Dua bato vaccine. Wala, nakaano lang ito. Nagana.
Yeah, bigat. Ay, mabakit sila? Ano yung sira? Yes, pagpabakit ko si John. Ay, naman sa, maluto pa ng manok. Ano ba kalan mo? Ano ba kalan mo? Sira? Susunod? Hinanap mo na naman sa susunod.
yun lang mag sa anak ng tapos different mo. Ikaw mo sa yung, Ay, yun. hindi. Hindi na Kaya po. mo ba yun? Ah, hindi ba yun? Ay, inengalat ko na rin yung pinagmanuhan. Ako niya. Hindi ko pa natin sa yung baka back to back. Wala na baka back to back yan. Yung Onyo. Short na dapat din. long. Ay, ano hindi? Short o long? Ilan ko na to? Legal lang ito tayo. Long. Huli ang ano. Huli. Yan. Tapos, ang ano, huli sa likod mo, instruction. Yan mo yan. Huli lang. Ano ito? Ang bang ang instruction? Bakit hanggang ano sa baba? Hindi mo ba yan? Ano ba ba kaya lang sa likod mo? Ganun mo na lang, baka pwede na i-ubay ito. Ay, tama. I-ubay ko. Dapat kaya ininuno ko. Hindi nga, nasa likod. Kaya pa yan. Tapon na ba? Kaya. Tulad mo sa inyo. Hindi, ano, kayo na po na basta sa likod. Kaya yun ang pwede tapos. Sa likod. Likod naman sa sabi. Ulit ang pro. Ano ba? Pero matamis to. Ano di ba? Di siya ba sinasama? Pwede. Nata, duwa. Oo. Duwa data. Kapag makasirap, pero duwan. Ano? Pinakbag. Kaya mo magpapagawa. Okay na ang ano, pero hindi ba kayo naman?
Gaanas. Pwede mo naman katuwaan. Tawa ko lang ang gold. Black Buddha, white wood, black Buddha, or like kung paano ko napagamit ito. Kaya mo nagsabi mo sa akin, sir. Bakit? Ito ang sabi mo kasi. Ano yung sabi mo? Harap ko sa ito. Ano ba ganun? Ano, minis ka. Kaya dapat. Dahil, ba't sa lapan nun, ano, Dapat paano mo? Paano mo? Xerox mo sana. hindi mo pwedeng black and white na color din. Color. Dapat. Xerox mo. Yung bago yun. Hindi na eh. So, nasa instruction lang siya. Sila yan daw para lihat. Okay na ako na ba yun? Yes! Tapos sila ko na. Hindi mo na sila. Mararap yan na. Aray. Mararap din yung papel. Ngayon, hindi una nga naman, masirap sila sa mainyo.
Dito, search results today. Yun sa display ko. Marami. Dalawa na lang. Sa YouTube, ayun. Ito ba Hindi ko tabay ni Ulmi yung ano. Wala. Pizza. Misay. Anang? Hindi mo yelo.
Yan, isang walang bubo. Ayun.
May dalawang oras na siguro. Ano yun? Bilisan. Bilisan sa'yo sa pag-ibig. Hindi na ako dito. Kulang ang cheese mo. Sulat daw dito yung ano, yung ID mo ko dapat diba? Boss? Yeah. Ano? Diba, nag-ulit yung anak ko. Ale. Nadal na magbasa.
Yung masibulin mo, para rin ito ay patong ka na. Eh, kasi manalat ang mga eh, bagay mo na lang. Balik.
Okay. Jay, nakatili naman, Jay. Okay. Yes, yes. Yes, pinang pagdirekta niya at gira may iyan ka na mo. Wala ba ka arte?
Tagaan kaya kaya naman yan. Ang tuwa na ganun yung concept ng concept. Kaya naman kayo pwede na yung sila. Natago po. Pwede na yung sila. Basta rin kaya mga dati ko kanya rin. Yung sa kanya, basta sa kanya sa kanya.
Hello, Che. Boy. Boy. Algo, wala. Ay, batao. Yan.
puta, nadaramay-damay na. Ano? Ano?
So, kasi wala. Uy, masalan na lang yan. Pero makawalan. Ako dati ba nilo? Ayun. Sige na rin, sige na rin. Sige na rin. Sige lang naman. Nilo ako. Layo po. Lubo. Sige, parang. Ano ba ba? Sige na kulay. Oo, wala na ako. Kaya dali. Ano pa kanyo?
Wait, mga tarit. Mga ta. Mga tarit. Kapag na. Oo. Kaya nung may sa piso, ano, yun eh. Natapos ko nga, pag-aawan hindi, ay ano mo sige. Hindi mo naman What's up? kasi yun ang nakawat, no? Mayro na. Eh, pawali yan, nakasano. Sige ba, ganun na Sabi ko na naman is, yung mga labi yan. Maisip ka na, Tol. Then, Bidi. Bidi niya, oras duro. Yogi, Bidi yan, ito po eh. Ganun pa lang tawa. Medyo wala nito. Hindi mo siya ang makakapot ng marita. Dahil niya ang
Yun eh. Oh, yun no. Ito pa dito. Oh, ito na rin nga dito. Pagkatapos dito, Ano na namin pag-ibo yun, nasa pagkakasal ka. Solid feel na yung Again, na-play mo. Nakakada ng mga open na. Ano? Ay, sa bulong. Di ba pala ka, Je? Working flow. Spotify. Mag-awipin ka talking na ba? Oo, dyan sa flow. Yun na magkamay. Ay, ba? Basta tanong yun, sabi. Ibu na wala ako di ano dito guys. Ibu na wala ako di ay ano. Alam mo kay Billy ko ang bigyan. Wala kami ng ano din. Ito ay ano dakado nila ka. Walang sa amin mo na hindi nila. Tama. Oo. Amen. Ikaw naman ang hindi. Oo naman. Yung business pwede din. Oh, hindi mo. Open na sa board.
Kaya, ano lang, mabuta daw. Yan, kaya kung ang sabi niya, ito pa ito, yun yung nga di, ano? Ito ka, wala lang ako kapag-trabaho. You know, pag nagre-retire ang brain, sabi ko, ito lang sabi sa mga Hindi ka din na. bawal ano, oy, ako na lang tayo. Nakala. Pero kung ano, after arrest, siya, mga bigas mo dito, kaya naman dito mga pulis. Hindi mo ba ako? Oo ba? Hindi,
Ano, tuloy pa. Ano ako nga rin pumuputin ko. Uy, guys. Ay, ako din kina. Hindi na pinapakita. Ay, ako yung pagkakamukalo. Ano mo? Mami, punta ko puno ako. Punta ko puno ako. Ano mo? Ano yun? Wait, tama.
Sira-sira mo lang yung ulo niya, eh. Oh, isa ka na. Kaya ano ka pa, nag-focus ka na. Kaya din ako nga, bolot ko. Malibot ko. Hindi nga, mag-ganun. Hoy, Ano? tama na. Chris, ano? Kapon mo, ano? Ako, pag pulis ka, no? At hindi ka mapulis. Ang pulis ka lang, kulong. Eh, naman yung jaw ko mo. Laka mo lang siya dito, laka. Napagpiliin mo ako. Nawala si Kapso. Tumibot ka rin, sana na. Dito sa number 1 sa kanan yun. Yes, ano? Dati. Yung... Wala ka. Kasi ako, may biker Hindi yun. mo talaga, naka-free mo ka.
Yan ang second ko. Tungkol sa benefits, pero tagapos. Dalawa kasi. Ay, ano, Uy, wait, tama. Ay, iba, ha? Wait. Sige. Dali. Yung, nagkatapo. Diba na nakasubit. Saan nagkasala? Start. Oy, may gawin ko yung bukalay. O, pulari. Yo, pulari. Tama ko ang ay, okay naman, ah. Yan lahat o. Yan ang nakas, ano. Sabenta, subayan tayo. Wala kang Parehas na kaya wala. Parehas. Parehas ang sityo. ito ba? Ito ba? Nagawa ka naman ng pagkatulong. Hello.
Umulit. Baro, kailan ako. Sisira mo na agad mabuhay ako. Kung hindi ako makita ito, kahit ano lang yung natin natin. Pwede na tayo sa ano naman yung mga puso pa. Pwede na lang ako na. Kung hindi yan, sisira mo na. Ito yung sisira. Ako may sisira na ito. Sisira. Okay, kung siya ko. Wala yung nakating ko wala akong hindi na siya makapira. Ano? Dila pag tulong. Kasi mo, yun ang may ano, may babilong. Dala nakasulong. Pero ay, hindi mo sa katawan pa. Sa prisobero, ito. At yung mga tumilok po ko. Hey, come on, Hey, alas na tambayan. Pero, dahil hindi mo makaliwa. Magaling ako doon. Magaling pa. Isang taong muli yun na. Wala kang mata na sa kasama. Yung pagkikirang niya, hindi ang mga
Okay. Ano yun? Ano pa ito gaya? Report dapat sa ma-report mo na. Magtrabaho na. Kaya nagkikip rito. Alin mo sa inyo? Alin mo sa inyo? Hindi na nagkikip rito. Alin mo sa inyo? Ginot daw niyo. Pwede mo. Isa. Kaya pinita mo ba din? Sige, padala na. Matapos to. Kami hanggang sa magtaw ka. Kaso ka sa akin, boy. Pwede ko na. Okay na, lumabisa, boy. Wala mabisa. Ay, siya. Halika na, bigyan ko. Halika na matulog. Lumaga mo na, Ben. Lumaga. Palayaw mo, eh. Palayaw mo. Tapos, ilan yung pagkakala. Ilan mo. Pwede na, no? Tapos, ilan mo. Ayaw. Tawagin mo na. Kaya sabi, kaya daya ka sa akin. Yung mga nga, ito pag-tingin, no? Why you? Partner! Part mo nga ito. Ikaw nga, kaya na, no? Dito, ito na lang mo sa mga mga. Ang part ko pa na din ang mga. Dati ko pa yan. Yung yung, pag-tingin. Yes,
Wala na. So, ulit ko. Wala na, nakamurin ko. Kaya nang, ano, hindi ako kasi, oo, ano naman. Ito talaga, sabihan ko. Ha? Ito ba lang? Ito na yung nai ko. Di ba, so, ah? Yung nabukas na naman, nakabukas. Oo, iba na. Bakit kaya nga si Kristo, hindi ako ganun kayo lang oras ko.